Hi guys, this is Mon and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, dahil matagal-tagal tayong walang upload dahil busy tayo sa trabaho, ayan, may naisipan akong gawing vlog. Ang vlog na to is tatawagin nating unboxing mystery box. So, umorder ako ng mystery box sa Lazada at nagkakalaga lang ito ng 198 pesos. Ito, ipapakita ko sa inyo na para wala tayong gaya. Ito, kaka-receive ko lang nito kanina. Ito, ayan. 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 Edmon Mungcal. Ayan. Ito. So, naisipan ko mag-mystery box dahil napapanood ko din ito sa ibang vlogger. Yung iba na nanalo ng cellphone, ng laptop. Ayan. Pero sa tingin ko hindi laptop to kasi ganito lang yung kahon eh. Bumili ako sa mystery and ayan. Basta ito, bumili ako sa link na ito ng ganito. Nagkakalaga siya ng 198 pesos. May chance kang manalo ng cellphone, ng laptop, or basta kahit anong gadgets, pwede kang manalo. At binili ko lang nga ito ng 198 pesos. Yan, ulit-ulit tayo. Pero naku-curious ako, hindi ko alam kung anong laman nito. Ayan. So, sana yung mapapanalunan natin dito is worth it naman yung binayad natin, di ba? Ayan. So, i-open na natin siya. Ang episode na ito is tatawagin nating Vlogmas dahil malapit na yung Pasko. Ayan. At kung bago ka pa lang dito sa channel na to, huwag mo na kalimutang mag-subscribe. At i-click mo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa aking every upload. Ayan. Hindi na natin siya na-open. Ang dami kong sinasabi, no? So, let's start this video. Walang nag-iba. So, i-open na natin siya, guys. Ano kaya yung laman nito? Worth it ba yung laman nito, yung binayad ko? Worth it ba? So, sana cellphone to, cellphone. Kailangan ko din ng cellphone eh. Okay na to, kahit cellphone lang, okay na. So, ang pahit kung magbukas ng box. Wala tayong bulletin. Para medyo matagalan tayo. parang nalungkot na ako. Nakita ko na yung laman. Hindi siya cellphone. Selfie stick. Eto. Selfie stick. Ditignan natin. Meron na akong ganito, dalawa. So, ayan. Yung una kong nakuha is selfie stick. Ayan. And then, meron tayong nakuhang headset. Meron na akong ganito, ay nagsira siya agad. So, ayan na nga. Earphone. Walang cellphone. Walang cellphone. And then ito, USB light.
lang siya. So, gumagana siya. Ayan. So, ito na yung aking mga nakuha sa mystery box. Isang USB light. Ay, ito. Isang selfie stick. At isang headset. I think, yung 200 na binayad ko dito, nakuha ko naman siya. Siguro ito kung bibilin mo ito sa palengke, nagkakalaga ng 100 pesos. And then, kung bibilin mo din ito sa palengke, I think, mabibili mo din siya ng 100 pesos. Ito, hindi ko lang alam kung magkano yung presyo nito. Siguro nasa 30 pesos lang to. Kulak lang yan, huwag kayong maniwala sa akin. So, yun, walang cellphone. Gusto ko cellphone, iPhone 6s. Yung makuha ko. Kasi, kailangan ko din yung cellphone eh. Pero sayang, di ba? Pero at least, na-try ko ng mag-unbox ng mystery box kasi naku-curious din ako sa mga bumibili nito kasi nananalo daw sila ng cellphone. Baka hindi lang tayo pinalad ngayon. Walang cellphone. Ayan. So, ayun. Wala tayong napanalunan, guys. Wala tayo nakalunan. Iyak na ako eh. Gusto ko pa mag-unbox nito. Ganyan talaga, minsan nakala mo, mananalo ka. Yung ina-expect kong mananalo ka, pero hindi pala. Ang sakit talagang umasa, di ba, kahit sa anong aspeto, kapag umasa ka tapos, hindi man siya dumating, wala din. Pero di ko kaya bumitaw, bigay, masasak. Alam mo yun? Alam mo yun? So, ayun nga guys, kung sino yung may gusto sa selfie stick na ito, i-PM nyo lang po ako, tapos i-share nyo na din yung video na ito. Paunahan lang po ito ha, kung sino po yung unang mag-send sa akin ng screenshot. I-share nyo po yung video na ito sa wall nyo, tapos mag-send kayo ng screenshot na na-share nyo na nga. Tapos, lagyan nyo siya ng hashtag Edmon giveaway. No? So, paunahan na lang guys kung sino yung unang mag-PM sa kanya ko ibibigay ito. So, ayun nga po. Thank you for watching this video guys. And see you on my next vlog. Thank you!